What is up guys? Kim Rob's Motovlog here. For today's video guys, magsa-soundcheck tayo ng 5 big bike guys. Isa-isayin natin. So ayun guys, no, hindi ko na patatagalin pa. Let's go! Check ang Yamaha MT09 inline 3 crossplane engine, 847cc to be exact. Ang pangalawa is ang Kawasaki Z900RS inline 4 948cc, ang CB1000R inline 4 1000cc, ang Z1000R inline 4 1043cc to be exact, and ang KTM Super Adventure 1290R 1290cc. So yun guys, no, hindi ko na patatagalin pa. I-soundcheck natin ang 5 big bike na to. Let's go! So ayun guys, no, simulan natin sa Yamaha MT09. So it has a 847cc to be exact. Inline 3 siya guys. Full system Akrapovic. So ayun, soundcheck natin. So ayun, start. Suabe ang macho na tunog ng Akrapovic. Inline 3 Yamaha MT09. Sheesh, lakas. So ayun, dito naman tayo ngayon sa Kawasaki Z900RS. So inline 4 948cc to be exact. So ayun, soundcheck natin. So yun, medyo mas tahimik ang Kawasaki Z900RS, pero try natin i-revamp. Screamer din. Next. So ayun guys, no, dito naman tayo sa sikat na inline 4 ng Honda, ang kuya ng CB650R, ang CB1000R inline 4 1000cc. Soundcheck natin, naka Austin Racing slip-on. Yan, sound check. Medyo bulahaw lang to, no? Pasensya sa mga kapitbahay natin. So sound check natin ang Austin Racing slip-on muffler. Sheesh, ang lakas, ang ingay. Grabe, sobrang lakas talaga ng CB1000R. So pasensya sa mga kapitbahay. So sunod naman natin ang Kawasaki Z1000R. So inline 4 1043cc to be exact. So sound check natin. Ito ang pinakasikat na big bike na makikita nyo sa market. So usually gamit to ng mga vlogger. Sound check, original Akrapovic full system. Let's go. So yun, mabase yung Akrapovic. Sound check natin. Sheesh. So dito na tayo sa the last but not the least, ang Super Adventure 1290R ng KTM. Sound check natin, keyless entry. Pakita ang display. Ready to race. Sound check natin ang V-twin 1290cc ng KTM. Sheesh! Ganyan tumunog ang V-twin engine guys. So ito ay stock muffler pa. Medyo mainit na yung makina, so pwede na natin i-revamp. Ayan, sound check natin 1290cc LC8 engine. Sabi, sobrang ingay. KTM Super Adventure-R 1290R, Z1000R, CB1000R, Z900RS, and MT09. Thank you for watching guys. Please